Wala mo. Rinig pa ang pagputok mula sa sunog na naitala sa isang coffee shop sa barangay Nalasin, Balawan, La Union. Naging mabilis ang pagtupok ng apoy dahil gawa sa pawid ang bubong ng coffee shop. Agad ding nakapagresponde ang Bureau of Fire Protection. Po doon sa record ng isang CCTV doon sa kabilang site ng kalsada, mga 2:40 po ata naganap ng madaling araw ang sunog. And then, base din po sa mga kapitbahay, may narinig silang pumutok, which is yung transformer, dahil may record na po pala yung transformer na yon na parang 3 days na daw po atang gabi-gabi or madaling araw pumuputok, nag-spark. Kwento pa ng may-ari, nahulog ang spark ng transformer sa pawid na bubong kaya kumalat ang apoy. Base na rin sa inisyal na investigasyon ng BFP, electrical source ang sanhi ng sunog. Mabuti na lamang umano at nakasara na ang coffee shop nang mangyari ang sunog, kaya walang naitalang nasaktan o nasugatan sa insidente. Nito lamang nakaraang buwan na magbukas ang coffee shop. Ngayon, ma'am, under investigation pa naman po siya, ma'am, kasi naman po siya ng investigation. Wala pa pong final, ma'am. Wala pa pong final na investigation, no? Nakikipag-ugnayan na rin umano ang may-ari sa electric cooperative upang idulog ang problema sa transformer. Aabot din umano sa ₱250,000 ang naitalang danyos. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.